Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tago. And Tita Tanya Chinita. Nagparamdam ulit ang first love ko. Feel good morning po, Call and Tits. Lalong-lalo na sa mahilig manood ng radyo at nakikinig sa programang Mga katas ng nakalipas. Ako po pala si Lino ng Taguig. Isa po akong SG, security guard sa isang building. Aaminin ko, Call and Tits, isa po akong kaloyal. Parang si Uncle. Dalawa lang po ang naging girlfriend ko sa buong buhay ko. Sama daw si Uncle Boyet. Isa po sa past at isa naman sa present. 1 year na kami ng girlfriend ko ngayon na si Jinky. Kahera po siya sa isang lotto outlet. At doon po kami nagkakilala nung minsay napataya ako sa lotto. Napanalunan ko ang kanyang matamis na oo. Diyos ko. Hi! Sa umpisa lang yan. At doon na po nagsimula ang aming napakagandang kwento. At doon din nagsimula ang Mga katas ng aking nakalipas. Ayan na, Mars, na ano ko na. Ay, ibaba naligpit- mo na yung naligpit ano. ko na. Ibaba mo Oo. na yung bintana. Mm. Mag-close na tayo. Napunasan mo ba yung vault kanina? Yung, Pinunasan ko na yun, Mars. naglagay ka ba ng tubig sa rep? Ba't may rep dito? Maliit na rep. Siyempre, umiinom tayo. Oo nga pala, Mars. Nasara mo ba yung gasol?
Mars, Luto Outlet to. Ba't may gasol? Ba't may gasol tayo dito? Mars! Oo nga naman, sinara ko na. Ano ka ba? Ganun tayo kamahal ng boss natin kasi nilalagyan tayo dito ng lutuan. Oo nga naman. Mars, Wala ipadlock pa ba- mo yung gate Mars, sa loob tayo ng mall, Mars. Mars! Problema na ng mga... May gate yun! Double lock tayo! Ay, Kaya oo may nga, gate oo yung nga. ano natin. Ano ba tong outlet natin? Mars kasi, syempre, prone tayo sa hold up. Ay, Akala oo kasi, nga. mukha kasi tayong dalawang mayaman, di ba? Totoo yan, Mars. Mars, yung tawag dyan, yung CCTV, i-check mo kung maandara bago tayo magsara, ha? Ay, ayan na yung labi-dabi. Mars, yung ballpen nakita ko sa bag mo, inuwi mo na naman. Mars, di pa to disposable? Mars! Para sa iyo? Kaya lagi tayo alam mo, mapagbibintangan tayo nagnanakaw kasi ballpen ninanakaw mo, baka pati yung mga Mars, basic yan. Pag ballpen, nawawala talaga yan. Mars, wag mong iuwi. Ballpen. Ano Ikaw ba? nga yung calculator, nakakatatlong bili na tayo. Alam ko, binibigay mo sa mga kapatid mo sa school nila. Mars, kawawa naman kasi nag-compute. Ikaw kaya mag-multiply ka, ganun-ganun lang. Mars, pero wag Babagsak mong ka talaga. iuwi yung gamit ng trabaho. Hiniram lang naman. Mars, tsaka kakabili lang natin ng typewriting coupon band. Isang bundle yun, ba't mo inuwi? Hindi naman natin masyadong ginagamit dito. Sayang baka ma-expire. Oo, ma-expire yung kukumban. Mars, wag ganun. Tsaka yung ruler, dalawa yung nawawala. Grabe ka naman, Mars. Huwag mo nang singilin yan kasi sa mga kapatid ko naman yun. Mars, ikaw naman para ka namang walang kapatid. Mars, bakit nasa bag mo yung yung orasan natin? Ang dami mo namang napapansin, Mars. Mars! Sa atin dalawa, ako yung mataas dito, ako yung supervisor sa Lotto Outlet na to. Siyempre, ako ang accountable sa mga nawawala. Ako mapagbintangan, tapos ako yung maalis na yung trabaho. Kung gusto mo- Na-misplace lang naman yan. orasan na Oo, balik ko. Ayan na. Isabit mo nga ulit yan. ayan. Bakit nasa bag mo yung remote ng aircon? Mars, sarili ba tayong aircon dito? Mars, nasa mall nga tayo. Mars, syempre. May sarili tayong aircon dito. Oh, sige Mars, na. bakit yung extension wire nasa bulsa mo? Mars, tatapatin na kita. Magtatayo rin ako ng sariling outlet. Kaya ko ito kinuha. Dinahandahan ko na lang. Araw-araw may iba-ibang parte. Mars, naririnig tayo sa CCTV, mapatatanggal ka dito. Joke lang naman yan. Ayan, Binalik may ko na nga. Uy, bakit may hahabol pa? Tataya sa loto? Uy, yung jowa mo yan? Ay, yun ba yung jowa mo? Jowa ko yan! Wait lang, wait. Mars, mag-lipstick ako. Mahal. Uy. Ay, mahal! Uy, mahal! Uy na tayo? Tara na. Tara na. Mars, sige na, ako na bahala dito, Mars. Mars, hindi ko susumbong na maaga ako nag-out, ha? Basta wag mo rin sumbong namin. Andun sa akin yung mga calculators. Mars, kasi bago yung Hi, extension. Trix. Hi! Hi, Lino! Sana all sinusundo. Mararanasan mo din yan, Mars. Basta hindi ka na magnanakaw. Mars, Mararanasan mo one yan. time may sumundo sa akin. Sa Sino? labas, sold upper. Salamat na lang. Na-attract talaga natin yung kapareho natin, eh. Mars no? naman, may personal ka naman Mars, eh. sige, naalis na muna Mahal, kami, tara na. Uwi na tayo. Kumusta? Kumusta ang araw mo? Pagod. Ang daming tumaya ngayon kasi nga ang laki ng jackpot, eh. Nataya mo ba yung Naghahabol. Oo, tinaya maintain ko yung... Naku, Sana manalo yun, Mahal, para makapag... Ay, pag yan. Ano gagawin mo pag nanalo ka? Sige nga. Gagawin ko? Una mong gagawin. Baka kasalan agad kita. Bakit kung di tayo mananalo, hindi tayo magpapakasal? Hindi, may pera na kasi tayo. Tapos para So, wala kang conjugal agad. plano ngayon? Conjugal agad yung pera na yun. Dalawa na, tayo na, atin na lahat yun. Tapos ano pa, bukod sa Siyempre, kasal? patay tayo ng bahay, patay tayo ng bibili tayo sa sasakyan. Tatayo tayo ng sarili nating Lotto Outlet. Oo. Outlet. Diba? Kasi alam mo naman na yung paano trabaho na to. Sa bagay, Mahal. Tatanda rin natin ang outlet natin. Mambababae ka? Ha? Mambababae? Hindi, loyal ako. Ikaw nga lang. Ano ka ba Promise, naman? kahit may pera ka na, hindi Uy, ako hindi. pa din, ah. Baka kasi, alam mo kasi may mga yumayaman na tao ng bababae Ay. na yan kasi nagkakabisyo na sila, naboboard na sila sa routine nilang buhay. Mahal. Kasi, Sweet talaga yun ang mahal ko. alam mo yung mga ganyang usapan, kahit may pera o wala, kung
Mang chicks yan. Mang chicks talaga yan. Di ba? Ganun ba yun? Ganun yun sila. Sabi ng friend ko. Sabi ng friend mo yan. Eh, nag-text ang friend ko. Sabi? Narinig niya? Ganun ba yun? So, kaya may pera o wala, pag babaero. Oo, Ikaw, kasi napanood ko sa TikTok na 8 out of 10 na lalaki ay nambababae. Saan ka kasama doon? Doon ako sa out. Sa out? Oh. Sa out. So, Wala ako doon. Out ka? Oo, Ang galing diba, mo ito, talaga, mahal. Alam ko naman eh. Pero maalala mo minsan naboboard ako kasi Bakit? Bakit ka naboboard? hindi tayo nag-aaway eh. Ano gusto mo mag-away tayo? Kasi parang wala tayong wala tayong Hindi na hindi pagkasunduan. na pagkakasunduan. Di ba unhealthy din yun? Naman, ito naman, wala nang away. Gusto pa ng away. Hindi ko gusto ng away. Ang sinasabi ko, baka hindi yun healthy kasi ang healthy daw na relasyon ay meron kayong mga bagay na hindi na pagkakasunduan. Hindi, sige, gusto mo ng away. Ha? Hindi ko naman gusto ng Hindi. away. Baka Gusto mo ng away. ako Gusto mo ng away. Gusto ko. Tara, gusto mo ng away. Tara. Gusto. Ay, anong away Tara yan? tara na. Mag-away Yan tayo. ang gusto kong away. Yan. Gusto mo ng away, di ba? Ito yung away na gusto ko Pero rin. gusto ko muna yung totoong away bago ito para masarap. Next time na yun. sige, Unahin. Pero iba naman, unahin natin tatakang Sakit ng stiff neck ko. Ha? Oh, sige. Gamutin mo nga. Kiss Okay. mo nga. Mm. Yan. Ouch! Sakit. Hindi ako makalimutan. Hilutin natin yan. Leg mo mamaya pagkatapos. Sip-sipin mo, dali. Sip-sipin ko yung lamig-lamig. Lamig-lamig yung leg mo eh. Dali. Mm. Parang iba. Gawin kong acupuncture yung dila ko, ha? Da. Puwan. At hindi ko rin siya nakitang nagselos. Mula pa nung una. Subalit isang araw habang nasa trabaho ako, Excuse me. Yes, madam. Uy, what a bodybuilding walking in the street. Ay, kapagod. Hi, ma'am. Ma'am, sino po hinahanap niyo, ma'am? By the way, my name is Jinky. Yeah. Inahanap ko si Lino. Dito ba yung kasi Dito yun, ma'am. Nandun Kami, kasama office kami, na- ma'am. SG kami. Kasama mo si Lino? Apo mo, ayan. Ayan. Par! May naghanap sa'yo. Sarap nito, par. Nandala niya, par. Lino! uy, Lino! Ahag kita! dali, uy. Bay! Hinag ang avatar, par. Grabe, par. Lino, ang gwapo mo pa rin at Jing, pareho yung Teka, pabango teka, mo bitawan nung mo mga ako. panahong tayo pa ha. teka lang, ba't ka nandito? Akala ko ba nasa Lebanon ka pa? Oo, pero nakauwi na ako. Schedule ko agad yung pagdalaw ko sa'yo kasi hindi kita makalimutan, Lino. Ikaw pa rin, alam ko ako yung first love mo at ikaw pa rin yung first love ko. Kaya may pinagsinamahan naman tayo, di ba? Pero, hindi.
Kasi, Ano? nasaktan kasi ako nung binrake mo ako. Dahil sabi mo, di ba, hindi tayo mag-workout kasi nga, OFW ka. Long distance relationship. Di ba sabi mo, ayaw mo na sa akin dahil... Pero Lino, eto na nga ako. Ready na ako kasi binabawi ko na yung mga sinabi ko na hindi ko kaya dahil mas hindi ko kayang wala ka. Lino, may pasalubong ako sa'yo. Ano yan? Mga prutas. Ayan, fruit basket. Par, ang sarap ng fruit bar. Punong-puno yan, mga Fruit US basket? cherry. Sige. May Salamat. mamahaling mga apple yan. Ayan, Salamat sa'yo yan. nito. Sige. Sa lahat ng Pag-isip- na-miss kong birthday mo. At dapat masa rin natin. Ito yung peace offering ko sa iyo. Ikaw lang ang binigyan ko niyan. Sige, salamat. Pag-isipan ko ha. Pasensya ka na pero nasa Sana trabaho mabilis pa mo ako. mapag-isipan dahil Lino, ako na yung lumalapit. Ito na yung sign na hinihintay mo. Bigyan natin ng chance ang isa't isa. Sige na, Lino. Lino! Pag-isipan ko. Bumalik po ang first love ko, Colin Tits. Jinky rin po ang pangalan niya. Aminin kong hindi pa po ako totally nakamove on sa kanya. Iniisip ko rin din yung offer niya sa akin. Yung mga what ifs kung sakali mang nagkatuluyan kami o kung sakali mang magkabalikan kami. Hello. Hello? Good morning! Yes, good morning, madam. Oo, pwede kay Lino? Sino po sila, ma'am? Si Jinky, pakisabi. Uy, Ma'am Jinky, ikaw pala yan, Ma'am Jinky. Kilala mo ko? Si SG Bong to, ma'am. Di ba, ma'am, pumunta ka dito nung nakaraan, nagdala ka ng fruit baskets. Fruit basket? Yes, ma'am. Di ba, ma'am? Oo, sige. Oo, ako yun. Sige. Pakitawag Kumusta ka na, naman. ma'am? Kumusta ka na, ma'am? Nakakwento ba ako sa'yo ni Lino? Parang kilala mo ko. Oo, Di pa ma'am. tayo nakikita Hindi ba tayo nakita? oo nga pala. Sige, Di ba nagdala ka nga ng fruit basket? Ikaw yun, di ba, Ma'am Jinky? Oo, pakitawag na si Lino, please. Okay po. Par! Ano yan, par? Par, si Jinky tumatawag. Yung Jinky mo, par, may dalang fruit basket. Uy, salamat. Hello? Fruit basket pala, ha? Sino? Mahal? Mahal? Kapal na mukha mo, Lino. Nagbalikan na kayo ng ex mo? Pupunta pala dyan si Jinky, ha? Mahal, papapaliwanag ako. Mag-usap tayo, ha? First love mo yun, di ba? Mag-us- Gusto mo kayong dalawa na lang? Hello. Sandali, mag-usap tayo. Kala ko pa naman loyal ka. Mag- Yun pala, hindi ibang babae ang kinakalantari mo. Yung first love mo pala. Usap tayo na Ganyan talaga yung mga lalaki, no? Yung mga first love, di nyo nakakalimutan. Akala ko wala akong karibal. Sandali, mag-usap tayo sa personal work dito. First Sandali. love pala, ha? Greatest love mo pala si Jinky. Mahal, mag-usap nga tayo na maayos. Huwag sa telepono. Ano maayos? Nagdala pa ng fruit basket dyan. Tuwan-tuwa na may makatrabaho mo. Siguro close na sila na makatrabaho mo. Lagi siguro pumupunta dyan. Yun lang naman yun. Ayoko na, Lino. Ito naman mag-usap tayo sa personal. Hindi, ikaw naman yung mahal ko Mag-usap tayo. Ayoko na! Sandali, mag-usap tayo. Sarap na sarap kang kainin, ha? Yung pala yun! Ha? Huwag na tayo mag-away. Isuka mo yan, isuka mo! Wala na nilabas ko na sa CR. Ano ba? Wala nga. Ikaw nga. Kala ko mahal pa naman loyal ka? Yung first Hindi love ko mo naman pala, yung nasa puso mo! Hindi ko in-expect na pupunta siya. Wala naman na kami. Ikaw nga yung mahal ko, di ba? Nagkataon na pares kayong pangalan. Pero ikaw yung mahal ko na, Jinky. Hindi yun. Pangako. Pangako. Sorry na. Umulit huwag pamuntahin dito. Hindi ko pinapunta yun. Promise. Tinapon ko na nga yung mga fruit basket na yun I love you. Huwag mo na ulitin. Hindi nga. Love you. Love you. Your eyes in the morning
morning sun. I feel you Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!